So yan po. Tapos na break time. Ate yan sila. Pag ring ko kuya ano? Ano? Brief time. Break time. Brief time. Break time. Nabusog kami kuya. Ano po tawag sa yung break time? Brief time. Break time. Brief time. Tapos na. Bakbakan ulit. Busog din na. Ginantok ako sa kabusugan. Oh. Kabusgan, Pero diba? pag busog ka sa tiyan papunta. Oo. Ay, hindi. Ayo, after sa chan, dito na sa... Palabas na. Ilalabas na. Exit. Yun ang exit early. Ayan sila. Nakaano ka na, nakapatundag ka na. Nakapatundag ka na. Galing ko talaga mo Tagalog. Nakapatundag ka na. Nakapatundag ka na. O muna. Nakapatundag na. Ayun. Balbal ulit. Yes. Makulimlim, parang mababasa na naman tayo pag uwi. Bakbakan ulit. Ito na. Ito na yung prepare kanina. Amo. Kulimlim ang ating kapaligiran. Madilim ang iyong paligid. Ating gabi walang hanggan. Bilis ng gawa dito sa bahay ni Gwyn. Ayan. Ayos na yung harap. Kita na yung ano, kagandaan dito sa harap ng bahay. Ayan po. Ganda na ng bahay. Halo vlogs! Bigay! Ibigay ang hilig nang walang nigalig! Diyan ka lang Kuya Jong. Sa loob. Diyan ka. Para madali, hindi ka na masabi. Bigyan mo lang sa baba. Tawag nyo sa loob. Diyan ka lang. Sige pa. Diyan ka lang. Kasi wala rin. Oo. Sige pa yan. Tawag. Talaga. Hindi akong nag-uusap pa. Ano? Last 2 minutes. No. Isa nyo, habang tayo pa. Isa nyo! Right? Hello. Ba, ako naglagpa, ilapag mo pa sa ano. Ilapag mo dyan sa kayo. Hindi muna. Mamaya, napagkano na. Tama na muna! Tama na muna. Last. Baka mabagsak tayo dito. Meron pa nga dito, di pa nakamat. Lulundo yung ano! Oh. Sabi. Lulundo ang ano! Ang plywood! Sabi mo na. Ba? Halo. Ha? Dali. Yari ang mga senyor! Napalaba na! Ito na! Tira na, senyor! Sa ingay. Ano eh? Kasi hindi marunong yung kumain. Kanina, samahan ko po na bahay. Ha? Sino yung ano? Yan yan, bitilaan eh. Kanina lang pinakasiwan eh. Nakasabak na sa World War II. Ang sino yung marunong kumain yan? Parang hindi mo ma-siya. Tinanong mo, ibawi ko na tinatapos, parang ata ka parang nabulol. Buti hindi siya bumagsak. Buti hindi siya bumagsak. Ano mo na? Ha? Tawa na mo. Hindi mo kasi hindi ako kakawin kasi ano yung imbis na marami naman daw nagsikat. Alam mo na Napalaba na! napili nga. Sige, nagkakawa pa kami. London bed is falling down. Sabay tagay! May Alfonso ha! London bed is falling down.
sila. Palaban na sila. Yan. Hindi ang pakapasaway mo. Papasalita ka pa. Kala mo pa, dala na. Assist lang naman ako eh. Yaw, pagsabihan. Siyempre, di ka pwede makialam hanggat may gumagawa. Kasi pag pumalpak ka, mapapakita. Kailangan magmasid muna. Yung maingay, hindi kayo taga rito. Kasi may gumagawa eh. Wala tayo maingay, hindi kayo taga rito. Kapuyas ka. Yan nyo. Bisan mo lamig! Ay! Ako, amuko. Amuko. Kalmado lang. Kalma lang. Kakanta tayo. Mas lang kayo. Ano lang kayo kalma? Manatiling kalmado. Huwag niyong ubusin ang saya niyo. Dahil dumarating yung pagkakataon na hindi nag-iimikan ng bawat isa. Iinit ang Huwag lapit. mo nga siya asarin. Iinit ang lusi. Iinit ang kalapit. Nag-init ang lusi. Yari ka talaga. Grabe pa nga ano. Iinit ang lusi. Ha? Iinit si Carlos eh. Nakaluto Ay, na. pera ako tayo. Ha? Nakaluto na. Nagluto pa estilo. Nalaba. Tapos uwi ka na. Yan po. Wala. Sigawan, mahinang trabaho. Kailangan ito talaga. Minsan talaga kailangan ng ano. Shout out eh. Shout out! Shout out, Bisiti! Lagyan mo yung buhok na ano. Wala ka. Ayun. Hello, sa loob. Saan? Nakataas dyan. Mapul ko pa dyan. Okay. Okay. Oh. Tuktukan mo kanina. Okay, so alright. Ipinataas nyo. Oh. Okay, so alright. Ito sa loob na. Oh, ito na. Yan ang halo. Dito na. Oh, ito na. Abot ba? Abot. Ilaglag mo na dun, Saray. Ilaglag mo na dun. Ilaglag mo dun. Good. Ano ka po? Bumili kayo ng bila nyo. Wah, inikit ko pa yan. Sinabi? Kumis na medyo. Tulitin ko. Hindi pa lang video. Hop! Naliligaw pa yung kutara to. Ito yung ano. Di ba? Ilan? Masakit mo ka eh. Hindi ako nag-imake. Yari na kayo. Ah! Hello vlogs. Hello vlogs ba? Yo. Isa atin. Ah.
Ayun. Aray ko. Oh. Tulungan lang si inyo. Oo. Sakit sa balakang yung mamaya. Oo. Baka matumba yung mga plak. Oo. Baka matumba. Hindi ka naman sa laki ng katawan mo. Oo. Matumba ka ng blak. Sama na muna. Oo. Yan, sigurado yan. Halo? Oh, ito. Ito, nandito. Oo. Turkit na eh. Dami ito sa pagkana to. Ano pa? Parang nagpa-college yan. Ano? Halo? Halo, Black? Kaya di mo na kumain eh. Hindi mo na daw iimik. Oh, sabi na. Tuwing hapon na talaga ang ulan eh, no? Tuwing hapon. Sama ka dyan, sama ka. Yung mata ko yung pasuyo nung yun. Ito na muna. Andito na. Ayan. Ay, yung isang matang yung pasuyo. Oh, isang mata. Sama ka. Isang ilong. Ang halo, Black? Parang Alfonso yung kapalit niya na. Ito ay lo. Akin. Sige lang. Hindi ka... Kaya? Kaya. Kaya? Nagubat? Dana, aluso gusto ko. Sama ka na. Tinawag mo ako. Narutuloy ako ng block. Si Edith. Abaw, na pangyayari sa buhay talaga. Hindi ko to inaasahan. Hindi ko to inaasahan. Magpapamita ko. Pinalagpas ka. Tayo ka lang dyan. Papamita ko. Ano pang dahilan para nandito na ako? Nandito na ang alalay ng banday. Tapos titilan mo na ano, tapos na. Ayun na. Tapos pala tapos na, no? Kasi dahil taas, tinapos ko na. Ito talaga. Talagang maligayang araw. Tapos sa amin. Senyor! Oh! Sino ko tatapos yung gawa ko? Oh! Ang pangyayari sa buhay. Oh, siya na lang na ano, simento. Siya na yan. Nagtuloy-tuloy-tuloy. Yun na naman. Palay na lang mo ngayon. Alam na talaga, alam na. Alam na talaga. Oh, siya na. Panas. Alam na. Ito mura. Siya na, last na. Last ball. Ano yan, Han? Baba. Ano ba ang kalaman mo? Pack up, pack up. Wala, baga. Ay! Ano ba yung bag ko doon? Pagkata yata? Makisoyo, bag. Awis na lang yan kung tulo. Makisoyo, bag. Okay na. Okay, so alright. Matapos ko po! Atan po, tapos na. Yung pangalawang halo. At Sunday, pahinga rin. Half day lang. Dito sila. Hello. Ay, bakit siya naman? Hello, I can see you looking Tour papalan. for papalan. Kalimutan eh. Magbibidyo okay?
Mamaya. Ano di Galin? Oh, nakada ni. Ay, ba to si Woto? Ito na yan. Si Kuwa, si Carl. Ano di ibang bansa? Pinag-ano pa, Ang kuno yan, so nag-trending na lang kusog na. So, wakada. Nagkamarog ka di. Di kayo siya. Galing sa ano, Hong Kong. Padara ni Bianan. Pero doon sadit-sadit ka di. Pinindot na. Naka-hungry pati. Kamot ka din ni mama. Naka-hungry. Mama naman. Una. Sabi dyan eh. Kadaan eh. Kuya mo na. Ay, Gwen, tawag ka, Gwen. Kalahati. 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 Oo. Yan po, umulan na naman. At si Tilo naglalaba na kasi kailan ka uwi? Bukas ka uwi, tapos naglaba ka pa ngayon, wala namang init. Tutuyo ba? Bagay. Bakit dun daw kasi sa kanila, doon daw pa sa maglalaba, mahina ba yung tubig doon? Ha? Mahirapan. Mahirapan. Ba't nagigib kayo? Saan? Malayo? Sa Bukabod. Ah, Burabod, yung bukal. Saan nilalaban mo na dito? Kailan mo namatay yung lulo mo? Ayun. Kailan? Nung nakakaling ko yata eh. Ano ang linggo? Pero di pa nililibing, nandun pa. Kailan daw ba yung ano, libing? Yan kaya pala kanina ko pa pinagmamasdan si Tilo. Kaya ako malungkot, si Tilo. Malungkot siya. Kasi nagtatrabaho kami, biglang dumating. Malungkot siya, tinanong ko siya kung ano. Parang malungkot ka ako, may problema daw siya. May patay daw sa sila ngayon. Kaya uwi daw muna siya. Pinapauwi siya. Tapos pagkalibing, balik ka ulit. Sige. Condolence po natin yung ano, yung family nila Tilo. Ano yun? Paano naging lolo mo? Nung lula ko, nag-asawa, yan, yung lula ko, sanang nakakalap, nakalap sa lalaki ko na. Oo. Ay, ilan naging asawa ng lola mo? Wala. Dalawa. Kaya kasi lolo dati, Yung patay yan na yung unang asawa o pangalawa? pangalan ng lolo dati. Pangalawa na yan. Saan lugar yun? Ha? Kagnipa. Katanduanis. Lapit lang din. Oo. Katanduanis, Kagnipa. Ayan. Sige Tilo, ingat ka lang sa biyahe mo. Bukas ba? Umaga, hapon. Umaga. Hindi. Iwan ko lang, matuyo yan. Pag di matuyo, din mo na yan papatuyuin. Bagay daw ni mo. Para di bumaho kasi pag linastik mo yan sa biyahe, babaho yan. Idawin mo. Yan po. Si Tilo, condolence ulit sa pamilya niya. Pamilya nila Tilo. Nagpaalam na sa kay ko ano uli. Ayan. At magbibideo okay daw sila. Magbibideo okay daw. Sige daw. Wala. Layo.
Gawa tayo ng bato. Hindi ko. Ulan. Lakas na nga. Ang bigla pong umulan. Kung kailan tapos na pauwi na. Uwi na sana ako. Ulan. Yo! Ah, kuya. Yan. Alam na to. Alam na mag-edit. Di ba ito, Jenny? Amo? Ha? Picture kami ni Tata, pero Picturean. oy, tabangan mo si Tata na camera, di mo na ano? Ayun, uwian na. Umuulan na naman. No choice, uwi talaga. Dito siguro hihinto. Lamig. Kada hapon na lang umuulan. 3 araw nang nababasa. Pagsahod, bili tayo ng kaputi. Mahirap to. Pag ganito, laging basa galing trabaho. Buti na lang malapit yung daanan. Dito sa shortcut di pa natutubigan. Pero pag laging ganyan may ulan, sigurado ikot na naman ito. Sila kagad siya, tatay, sa papa ni Kuya din nasa ulian. Nagdas muna sila. Nauna na ako kasi baka lumakas pa lalo yung ulan. Lalong mababasa ng gusto. Naka-tricycle sila. Kalabaw. Ang daming water lily. May tubig pa po yan dyan. Ayan, tubig. Dyan pa yung tubig. Kaya pag umulan talaga na isang linggo na ganito yung ulan, sigurado balik yan sa dati. Ikot na naman. At yan sa Martis, panlas na turok ko na sa anti-rabies. Sa Martis, mga 3 turok na. May mga karaos na. Araw ng Sabado ay Linggo. Araw ng Linggo.
may namiminwit.